kamusta na? Magluto naman tayo ng dalawang version ng fried chicken. Yung Pinoy style at yung breaded. Samahan pa natin yan ng sustansya yam gravy na easy lang gawin. Uy, iinggitin ko kaya. Tara, umpisa na natin. I-butterfly muna natin yung chicken. Binabaliktad ko lang to eh. So yung likod yung hinihiwa natin. Yan. Okay na to. Ayos na yung mga chicken natin. Ngayon naman, lagyan na natin to ng pampalasa. Asin at garlic powder lang yan. Paghahaluin ko lang. At once na mahalo na, yan. Sprinkle lang natin dito sa chicken. At nirarab ko lang to. Gawin natin on both sides, ha? Papabayaan lang natin ito ng 5 minutes. Una nating lutuin yung Pinoy style chicken. Isi-steam ko lang muna yan. Naglagay nga pala ako ng aluminum foil dito na crumpled para maiangat natin yung ating wire rack para mas ma-steam natin mabuti yung chicken. After nating ma-steam itong unang chicken, ilalagay ko lang yan dito sa wire rack. Kailangan pa kasi natin itong ipa-cool down. Yan, diretso na natin muna yan dyan. So, papabayaan ko lang muna to dito sa open air hanggang mag-cool down na. Tapos, papatuyuin natin yung balat. Mas maganda kapag itapat ninyo sa electric fan para mas mabilis matuyo. I-prepare na natin yung mga breading ingredients. All-purpose flour. Cornstarch. Garlic powder, ground black pepper, paprika, at asin. Ito naman yung gagamitin natin na pang-dip sa chicken. Itlog. Yan. Ito naman, Alaska Classic Evaporated Filled Milk. Okay na to. I-bread na natin itong chicken. Dito muna sa breading. Guys, make sure na nalagyan ng breading lahat ng part ha. Yung labas pati yung loob. Shake, shake, shake lang muna natin ta. Tapos, ilalagay ko yan dito sa beaten egg at ating Alaska Classic Evaporated Filled Milk. Then, ibalik na natin uli dito sa breading. Yan, para mas kumapit talaga yung breading dito. O yan guys, okay na to. Itatabi ko lang dun sa isang chicken. Pinapa-absorb ko lang muna dun sa breading yung moisture ng chicken na to habang tinutuloy natin yung pagpapa-air dry dun sa unang chicken. At pagkatapos nga yan guys, ipiprito na natin itong ating Pinoy style fried chicken. Eto, ready na yung mantika. Mainit na. Tuyong-tuyo na, di ba? Diretso na natin to skin side down. Kuha tayo ng pantakip. Splatter screen para hindi tayo tilamsikan. Check lang natin Oh, yun Ang ganda na ng ilalim ng part. Tuloy lang natin pagprito. At ibaliktad na natin. Dahan-dahan lang. At yun guys, so wow. Yan. Tuloy lang natin ang pagprito dito. Guys, malalaman ninyo na malapit ng maluto to kung hindi na nag-aalboroto yung mantika. Ito medyo nag-aalboroto pa, pero pwede nating baliktarin to. Basta mag-ingat lang kayo dahil masakit mapaso. Yan. Hindi na nag-aalboroto, di ba? Ibig sabihin, okay na to. I-check na natin. Look at that. Ito namang isa. Pag may breading, hindi masyadong magulo yung mantika, hindi siya matilamsik. Yun yung kagandahan dyan. So, ituloy lang natin yung pagprito. Tapos, babalik na rin natin yung maya-maya lang.
Tuloy na natin ang pagprito dito hanggang sa maluto na yung both sides ng chicken. Mamaya, babalik na rin ko dito. At this point ay ready na tong ating breaded na buong fried chicken. Tatanggalin ko rin dito sa lutuan natin. Wow. Ayan, oh. At ipapa-cool down ko lang. Papatuloyin ko yung mantika. Habang nag-aantay tayo na mag-cool down to, gawin na muna natin yung ating sustansya yum gravy. Super easy lang talagang gawin itong sustansya yum gravy. 5 ingredients lang in 5 minutes. Masarap na at masustansya pa. Dahil nga, may gatas, di ba? Alaska Classic Evaporated Filled Milk. Toyo. Cornstarch. Beef cube. At tubig. Wala pang apoy yan, ha? Haluin ko lang mabuti. O yan, once na mahalo na natin, turn on ko na yung heat at lulutuin ko na to. Habang pinapainitan natin, halu-haluin nyo lang. Mapapansin niyo unti-unti ng lalapot itong ating gravy. O yan guys, so, di ba? Ang bilis lang, malapot na agad. Okay na to. Lutuin nyo lang to base sa gusto ninyong lapot. Eto testingin natin. O ha? Okay na ba sa inyo yan? O lagyan na natin to ng paminta. O ipapa-cool down ko muna to Tapos niyan, iserve na natin kasama ng ating dalawang fried chicken. Ito na yung fried chicken natin. At ito na yung ating sustansya yum gravy. Nakita nyo naman, 5 ingredients in 5 minutes. Ang bilis lang, di ba? Hindi ko lang kung saan ako mag-uumpisa Siguro dito muna sa Pinoy style fried chicken. Grabe. Okay. Sustansya yum gravy. Let's do it. Wow. Look at that. Iingitin ko kayo. Ang sarap. Ang lasa ng gravy, guys. Mukhang kailangan ko kumuha ng plato dahil hindi lang tikip ang gagawin ko. Mukhang tatambay ako dito. Sarap. Grabe. May tip ako sa inyo. Tuwing magpiprito kayo ng ulam, ipares nyo lagi sa sustansya yung gravy. Masarap na, madali pang gawin, at masustansya. Kasi nga guys, meron itong Alaska Classic Evaporated Filled Milk na gawa sa totoong gatas. Kaya wala pa rin tatalo. Dito naman tayo sa breaded fried chicken. Uy, wow. Diretso na natin. Uy. Narinig niyo yan? Kung gaano ka-crispy at ka-crunchy? Itong gravy pa lang, ulam na Lalagay lang natin sa kanin, solve na tayo dyan. Kanina pa pala ako kain ng kain. Nakalimutan ko kayong ayain. Tara, kain tayo!